everyone, for today's videos, we're going to share the story of the book by Wolff, The Little Brown Brother. So here we discuss kung ano yung nilalaman nun by each chapters. So now, please keep watching. For the cover of the book, hello, this is the book for the Treaty of the Portrait of us RIPH. Book 2 presentation with the title of Little Brown Brother and subtitle How United States to Proceed and Pacific that Philippines Island in the country termed by Wolff on 1961. As you can see, the book was really simple in the cover of the book, but you will immediately seeing the main idea or the content of the story. Pero sa nakita nyo ngayon, mayroon siyang larawan ng mga Amerikanong katabi dito ang mga Pilipino, na kung saan ipinapakita rito ang mga kapahunahan ng digmaang pandaigdig. So, yung main idea dito is the story na ito, pinapakita ng Little Brown Brother by Wolff bilang isa sa pinaka-historic peak na mabasa hindi lang dito sa ating bansa, maging sa ibang bansa. Sinasabi rin dito kung bakit tayo tinawag na Little Brown Brother sa mga Amerikano nung nagkaroon ng digmaang pandaigdig. Dahil yung sa ibang Pilipino nun kasi ay mukhang Americans at yung mga Pilipino na ilikas na talagang pagiging kayumanggi, at isa pa doon ay ang pagiging maliit nating mga Pilipino na tinugurian tayong mga Native American. Tumutukoy din rito na kung paano tayo bratuhin ng mga Amerikano at kung paano pinagbili ng ating bansang tilang isang laruan na nagpapasok sa mga kaisipan ng mga Pilipino ng tunay na motibong Estado Unido sa ating bansa. It also the full story revealing how and why U.S. went from adding Filipino independence for usefully and sayed the island of enslaved. On the other hand, this the majority of work that detected the complex diplomatic interaction between Filipino revolutionary leaders and U.S. officials in early 1998. On this book, it has 13 chapters, and the first one is about expansion and insurrection. So ano nga ba nilalaman ng aklat na to dito sa chapter 1? So dito sa part na to, nagkaroon ng pag-aalsa laban sa mga Espanyol. Ang dahilan ng pag-aalsa ng mga Pilipino ay ang kalupitan, diskriminasyon at pang-abuso ng mga Espanyol sa kanilang kapangyarihan at posisyon sa gobyerno. Maraming mga Pilipino ang hindi sumang-ayon sa ganitong pamahala at nagplanong pasekreto kung paano labanan ang ganitong sistema. Nagkaroon ng mahigit 100 pag-aalsa at karamihan itong naganap sa pagitan ng taong 1565 to 160. Lumipas na maraming taon na bukas ang Pilipinas sa pandaigdigang kalakalan dala ng pagbukas sa kanalang Suez noong 1869. Bukod sa mga produkto na galing sa ibang bansa, ang kaisipan tulad ng kalayaan at kasarinlan ay umabot din sa Pilipinas. Ito ang naging dahilan kung bakit ipinadala ng mga ilustrado ang kanilang mga anak sa eskwelahan sa Europa, kung saan sinimula ng mana sa kanila. Katulad nga ni Rizal at ni Lopez Jaina. Ang pagtatatag ng kilusang propaganda. Ang mga ilustradong pinag-aaral sa Europa ng kanilang mga magulang ay bumuo ng grupo ng mga propagandista. Ang layunan ng grupo ay mapatalsik ang mga praile, pagsulong na maging lalawigan ng Espanya, ang Pilipinas, at ang pagkaroon ng representasyon ng Pilipinas sa Korte o Senado ng Espanya, garantiyan ng kalayaan at iba pa. Isa pa rito, ang walang katanungang pagbitay sa Gambursa, sina Padre Mariano Gomez, Padre Jose Burgos at Padre Jacinto Zamora ay ang tatlong paring katutubo ang nagpatuloy ng kilusang sekularisasyon na mamamatay sa isang lindol na si Padre Palais na napasimuno nito. Dahil ng kilusang ito na ibigay sa mga paring katutubo ang mga parokya na hawak
panoon ng Kastilang pari. Sa kabila ng kakulangan na ebidensya na nag-ugnay sa kanila sa krimeng rebellion, ay sinisi sila ng mga praile dahil na paghahatol sa kanila ng garatuhin o bitayin noong Pebrero 17, 1872 sa bagong bayan ng Espanyol. Dahil dito matinding takot at galit ang nanatili sa mga Pilipino. Ngunit alam nyo ba na ang pinakamalakas ng hikayat sa ating mga kababayan na nagpalakas upang labanan ang pang-abuso nito ay ang mga akda ni Dr. Jose Potasio Rizal, Mercado Y. Alonzo, Realonda, na ang Noli Me Tangere or it means Do Not Touch Me, at ang El Filibusterismo. Naipamulit ng mga akdang ito ang pangalipin ng Espanya ng pagdudahan si Rizal na isang espiya at kasabwat sa planong pagpapabagsak ng mga Espanyol. At hinatulan na kamatayan ay mas lalong naipamulat ang kawalang hustisya ng dayuhang gobyerno. Sa kabilang banda, nagkaroon ng bunga ang pag-aalsa tulad ng maraming Pilipino ang nagbuwis ng buhay sa paglaban, nailantad ang pagmamalupit at pangabuso ng mga Kastila, at umusbong ang diwang nasyonalismo ng mga Pilipino o ang pagmamahal sa bansang Pilipinas. In Chapter 2, The Call to Arms, it is about during McKinley administration, or John Dewey Long served as Secretary of the Navy. Long was cautious and prudent official, for unlike his brash underling assistant, Secretary of the Navy, and future as President, it's Theodore Roosevelt. Spain wanted peace with the desperation of a field mouse fleeing from a ravenous eagle, and McKinley also wanted peace. Apart from the fact that he had fought in the Civil War and detested bloodshed. An active hunter, rancher, and nature lover, Roosevelt loved competition and challenges. Not surprisingly, he was a first opponent of the long traditions of American isolationism, the ideology that suggested that the U.S. should mind its own business and stay out of the world affairs. Roosevelt thought that the U.S. should take a bigger role in shaping world affairs. In the case of the Spanish-American War, he was one of the most extreme hawks or pro-war, constantly pushing for war and always criticizing McKinley for seeming to be a dub who was afraid to go to the war. McKinley, haunted by memories of the Civil War just 3 decades earlier, did not take the prospect of going to war as lightly as Roosevelt. Along with being a lover of nature and competition, Roosevelt, despite the rugged image he projected, was extremely well-read. Based partially on his understanding of the leading military theories of the time and partially on his desire to see a wider conflict against Spain, Roosevelt wanted more than just a war in Cuba. For the reason, one weekend while his boss John Dewey Long was away, Roosevelt used his authority as Assistant Secretary of the Navy to capable Commodore George Dewey, the officers in control of the U.S. Asiatic Squadron, then docked off Hong Kong Harbor, with orders that if the U.S. and Spain went to go to war, Dewey was to immediately attack the Spanish fleet at Manila, the capital of the Philippines. Roosevelt gave these orders without long knowledge on February 25, 1898. Dewey figured something was fishy about these strange orders, and so double-checked the orders with McKinley. Strangely, McKinley, who had previously been agonizing over whether to go with war with Spain over the Cuba, approved the surprise attack against the Spanish in the Philippines. On Chapter 3, Dewey and Aquinaldo, it is about the agreement between Dewey and Aquinaldo. By it, the insurgent leader promises to cooperate with American forces,
The ports of the archipelago are to be open to foreign trade, and the immigrants with a certain restriction against the Chinese. Immediately after the beginning of the war, they will lead an attack on Manila Bay, sinking the inter-Spanish Pacific fleet. While suffering only minor casualties after the battle, his fleet assisted in the capture of Manila. The Siege of Manila. The Siege of Manila. The Siege of Manila, or the Battle of Manila. On February 4, 1899, largest and first battle of the Philippine-American War, a war between the United States and Filipino revolutionaries from 1899 to 1902. An insurrection that may be seen as the continuation of the Philippine Revolution against Spanish rule. Filipino hopes that the U.S. defeat of their Spanish colonial master in the Spanish-American War of 1898 would bring independence to the Philippines were dashed when the United States annexed the islands for itself. The war began with a brief but bloody clash between Filipino independence fighters and U.S. troops in Manila. The war with Spain had two widely separated fields of action, the islands of Cuba and Puerto Rico in the Atlantic and the Philippines Islands in the Pacific, nearly half the circumference of the earth intervening in the former field. Warlike events were far more varied and continuous, and therefore we have given undivided attention to this after describing the great victory in Manila Bay. Sinasabi sa chapter 5 na ang nilalaman ng chapter 5 ay dito pinapakita kung paano nagkaroon ng pandaigmaang daigdig na talaga namang labis na napektuhan ng mga Pilipino, na maging ang Amerikano ay sinakop ng ating bansa, na maging ito ay nilait o naging nagkaroon ng alpustang mga Pilipino sa mga Amerikano, na sila ay tinawag na mga Native Americans dahil nga sila ay maliit at yumanggi, dahil ang mga Pilipino ay hindi takot umitim, na talaga namang maging sa trabaho nila ay nasa initan. At sinasabi din dito ni William Wolff na sobra yung pagpapahirap ng mga Amerikano sa mga Pilipino, at dahil nga sa sobrang hirap na dinanas sa mga Pilipino, libo-libong o 2,500,000 ang namatay sa mga gera natin, no? Hagsagang ginigera tayo ng mga Amerikano at pagpapahirap sa mga Pilipino. At sa chapter 6 naman, pinapakita dito kung paano unti-unting lumabangon yung mga Pilipino, kung paano siya nakabangon sa pagtutulungan nila, at kung paano nila napagtagumpayan o paano nila mapagtatagumpayan yung laban nila sa mga Amerikano. At tumating nga sa chapter 7 na unti-unting sinasakop na din ng mga Espanyol ang ating bansa habang ang mga Amerikano ay nandito pa, at pareho na silang naglalabanan at pareho na silang wala na silang pagkakunawaan, dahil nga nung pumasok na yung Espanyol sa ating bansa, siya namang tuloy-tuloy na paggera na sa ating mga Pilipino ng mga Amerikano. At sa chapter 8 naman, dito pinapakita na unti-unting lumuluwag o unti-unting nagbabago yung sistema ng ating bansa dahil sa gerang nagaganap pa rin sa ating bansa na tumagal na mahigit ilang taon, dahil sobrang dami ng mga Espanyol na dumating sa ating bansa. At sa chapter 9 naman, ipinapakita dito kung paano nagkaroon ng revolution o kung paano nagkaroon ng peace revolution ng ating bansa sa magitan ni mga aktor na siyang nagpalaganap ng kasaysayan sa ating bansa na pagkakaroon ng pagkakabutihan ng Amerikano at ng Pilipinas sa American. At ang Espanyol naman is sila ay nagsialisan, pero sa pag-alis ng mga Espanyol ay dala ng mga Pilipino ang naging aral nila sa mga Espanyol, dahil ang mga Espanyol ay sila nagtala ng mga Katolika, mga simbahan pang Katolik, at sa kanila galing ang ating
ibang religion. Wait lang. The memorable thing in this book is the picture of the Filipino with the American soldiers. This is one of the touching feelings because here you can see the look of the Filipinos who are dirty and have a streak of sadness on their faces. Isa pa rito yung magandang pagsasalaysay ng author na si Wolff. It is one of the significant part of our history, even it's more on violence at the hands of the American.